Mga kapatid, ito ang sinasabi ni Kristo noon na mabasa sa Juan 14:4. At kung ako'y paroroon ay nalaman ninyo ang daan. Kaya ito ang sinasabi niya na daan ng mga kasulatan na ito na sinasabi niya dito sa Biblia. Yan ang daan, hindi daan na idadaan mga paa, kundi ito ang sinasabi niya na daan na papunta doon sa Diyos. Kaya ito na sinasabi niya, kaya maswerte tayo at makabasa tayo dito sa mga kasulatan ng Biblia. Ito ang daan papunta sa kaharian ng Diyos. Kaya ito, intindihin natin at pag-aralan natin mga sinasabi niya dito sa kasulatan. Sa Roma 10:6, tatapat sinasabi ng katwiran ayon sa pananampalataya ang ganito: huwag mong sasabihin sa inyo puso ninyo ang aakyat sa langit sa makatuwid bagay upang ibaba ni Kristo. Kaya mga kasulatan ay totoo, mga ito galing ng utos ng Diyos. Ni Apo Kristo ay umakyat sa langit sa makatuwid bagay upang ibaba ni Kristo. Yan ang kahulugan dito na nakasulat. Kaya pag-aralan natin ng papunta kay Ama. Ito ang mga kaisipan natin na nakakunik doon sa itaas. Sa Roma 10:7, o sino ang mananaog sa kalalim-laliman sa makatuwid bagay upang umakyat ni Kristo mula sa mga patay. Kaya ito ang sinasabi niya, kapag mamatay ng tao, yan ang iakyat niya, mga espiritu ng tao na papunta doon sa kataas-taasan. Kapag mamatay ng isang tao, maiwan ng katawan tao dito sa mundo at papunta ni Apo Kristo at mga makatuwid ng mga kasulatan at gumagawa ng tama, ay iakyat niya ni Apo Kristo ng espiritu ng tao papunta sa kataas-taasan. Yan ang sinasabi niya, mga nakasulat sa Biblia. Kaya intindihan natin mga kaibigan, pag-aralan natin ang kalalim-laliman na sinasabi niya sa mga kasulatan. Kaya pinapaabot ko mga kapatid, mga ito upang tayo ay harapin ng Diyos. Ito na mga kasulatan. Kaya ito kailangan na intindihin natin lahat ng mga bagay sa hirap at ginhawa. At salamat ng Panginoong Diyos. Amen.